Girl, meron kaming luto. Yan! Sana namang masarap. Na recipe mula sa aming tinadhana. Gulay at prutas pinagsama sa tinapay. Oh, ang galing yun Carrot cake na may pineapple. Ako si Louie. Ulit, shoutout sa Footprints, Romblon. At ako naman si Jamie. Babalik kami. Kami ang tinadhana. Let's try it! 2.5 cups of flour. 1 1/4 cup brown sugar. 1/3 cup white sugar. 5 medium eggs. 1 cup ng mantika. 1 teaspoon baking soda. 2 teaspoon baking powder. 1.5 teaspoon cinnamon. 1/2 teaspoon na asin. At ang pinaka-pinalaga, Pa-espesyal, Del piñapo. Monte. 2 cups grated carrots. Isa lang yung pinakita dahil naka-grate na yung iba. 3 large carrots daw yung halos. Katumba. Pero depende pa rin. Sukatin na lang ng 2 cups. Yan. Pagsasamahin natin yung flour, baking soda, cinnamon, salt, at yung baking powder. Yan yung mga ating Dry dry ingredients. ingredients. Halo-halo. Set aside. Sa isa pang lalagyan, ang haluin naman natin ay yung mga asukal, yung white sugar at brown sugar. Mantika at itlog. Para makabuo ka ng Ano bubuin mo dyan? wet Wet ingredients. ingredients. Yan yung ituturing natin na wet ingredients. Halo mabuti para matunaw yung asukal. Yan, no? Tapos, Isalin yung wet ingredients dun sa dry ingredients. saidin nyo. Yan. Yan. Haluin hanggang maubos na yung nakikita nyong flour dyan. Ang buo-buo. Yung itsura nun. Nice. Tapos saka natin isasama yung grated carrot saka yung ating Special pineapple. special Seeds. Del Monte pineapple. Ano sabi mo kanina? Sabi mo pwede yung crushed pineapple. So sa susunod susubukan natin yan. Pwede nyo rin subukan na crushed yung gamitin. Kung ayaw nyo nung malalaking pineapple, crushed pineapple. Yan yung magiging itsura niya. Yan yung butter. So naisip natin na gumawa ng dalawang klase. Isang cupcake, ganyan. Saka isang nasa baking pan. pan. Oo, nasa isang baking pan. So yan, sa isang glass pan yung ginawa namin. So magkaiba ng baking time, yung cupcake, iluto natin sa 20 to Ayan. 25 minutes. 177 to 180. 20 to 25 yung cupcake. Tapos 45 to 50 naman yung nasa small pan. Ito na. Napakadali. Napakasarap. Kaya like and subscribe ang tinadhana. Luto lang kayo. Share this video. Subukan nyo to. Let's go. Let's go. Let's go.